Good evening mga moms! And so for today's video, nandito kami ngayon sa public market. Kasama ko po si Britney to Life. And kasalukuyan po kasi nagpo-practice ngayon sila Amanda kasama na kanyang mga co-candidates para sa Gandang Becky 2024. At galing gabi, meron ako special kiss. Siya lang naman kasi yung maglalagas ng ATM ko to na. Halika, tawagin natin si si Ken. Kasi ako si Barbie. So, meron akong Ken. Barbie Ken. Hi! Dito. Ayan, so si Ken ang makakasama ko ngayon kasi meron daw po siyang ibibigay sa akin. And courtesy of Brand Damage. Te, maraming salamat. Thank you so much. Sa napakaagang pamasko na hatid mo. Hoy! Ano yan? Sa napakaagang pamaskong hatid sa akin ni Brand Damage. At yan ay walang iba. Hindi ko na patatagalin. Ay, pero bago yan. Bakit mo pala gusto mo nang ibenta? Kasi ano? Binyag ng anak mo. So may anak na pala siya. Charot lang. Ilan taon na? Ano, 11 months na. Ano mo, 1 year pala. So kailangan na talaga siya mabinyagan. Babae lalaki? Babae. Ah, okay. Tapos parang nakokonsensya pa ako kasi tumawad po talaga ako sa pressure niya. Ayan, anyway, so ito na nga yun. Meron siyang ibibenta sa akin. So, definitely hindi yung katawan niya. Okay, ayun yun ang yung Cellphone. yes, ito ang kanyang iPhone 12 Pro Max. Ay, naiiyak ako. Wala naman. Ay, di anak mo. Ay, grabe. Ang ganda. Ang laki naman ng baboy kasi. Nang dumaan. O, paano to? Paano natin yung outfit? Ang lalamig ka. Sino kasama mo? Yung kapatid ko. Ah, okay. Ginabi na kayo. Papakaan sa papa. Sign up na ba yun? Piling So, guwapa. kailangan ko na lang gumawa na sarili. Apo! Piling guwapa. Later na. So, everything is okay naman. Wala tong damage. Ayan. So, sa kanya ko ito bibilhin. And, maagang pamasko sa akin ni Brenda. Papakita ko na lang kay Brenda pag uwi namin sa farm kasi hindi po siya sumama ngayon for rehearsal. And a special thanks to Britney to Life kasi may commission po siya dito. Grabe. So for that, thank you so much. Bigay ko na ba? Ano ko na ba? Sige mamaya, papakita ko sa inyo kung ano yung picture ng cellphone. See you later! Dito na, T. Ladies. Pro Max na ako ma, 11 Pro Max na. 11 Pro Max. 12 ba na? Ang charger. Kuha ko na siya. Wala lang ulo. Bibili ka lang sa saan? Ano na? Pro ni Pro Max. Pro Max. Pro Max. Saan ka nga? 11? 12. Kayo no? Magkano to ma? Sa akin. 18 lang. 18 lang yan? Kamura lang. Kasi bumili siya ng bago eh. Ano ka nag-order ma? Hindi, binili lang si Bruno. Meron pa sa natin marami? Wala na eh. Bininta lang niya diretsyo kasi bibili siya ng bago. Ano? Binyag ng anak niya. Oo, so kailangan niya pang gas. Ito na yung regalo mo sa akin. Tapos thank you. So, Ba't against the light? Taga-video ka pala? dito ka! Pa! Ba't wala sa amin? Ano to? Binibenta niya? Hindi, kasama yan ito. Ano to? Anong ano to? Paano malaman na iPhone? Ano to? Hindi, lahat yan. 12 dito sa... Anong black-casing nga dati? Okay, sa'yo lahat to 12 Pro Max? Mukha naman pwede rin sa iba yung Ba't ang dami niya ganito? Bakla ba siya? Hindi kasi pag bakla, di ba? Napaka-arte. Ang dami naman yung ganito. Maraming casing. Sana gusto mo yung regalo ko sa'yo. Thank you so much. Grabe. Iyak ka para maganda editing. Ito yung, ang taas yung cameraman ko. Ito ba si Rome? Di ba kasi, ano to, Tingin. pa-advance. Para meron ka ng ano, pang ano, Para meron naman ako, may experience ka ng airdrop. pang airdrop ka naman. Kasi the Type XR ang inano ko sa'yo, regalo ko sa kanya.
Hindi niya kayang hindi kasi siya teki talaga, bobo kasi siya. In short, bobo. Pero 12 max na siya. Pero ano yun, gagamitin ko pa rin yun, or baka kay... Ryan, bigay mo kay Ryan. Ayun na ba? Active rock at Milo. Yes. 12 Ay, Pro. wala, mas angat siya. 12 Pro siya. Akala niya kasi kagabi, yung lalaki, workout siya, kasi akala niya, aura pa ako, lalandi pa ako, kasi sa akin yung mga lalaki. Inaano niya to, binuburay niya yung mga ibang details. Pwede akong gumawa ng bagong Apple ID. Pwede. Ano yung Apple mo dati? Yun nga, hindi nga mabuksan doon di ba, kay kuya? Pili ko gumawa ng bagong Apple. O gusto mo bumili ka sa merkado, isang kilo Apple. Sidagan mo dyan sa cellphone mo. Kung magluto ka na, mag-compress ka muna doon ang bao ng hininga mo. Ang dami nga pwede naman siguro sa ganyan yan. Hindi yan, 12 Pro Max talaga yan. Hello? Basta ba? Ay, awa! Thank you so much. Yan, so Mia is here na. Siya talaga hinintay ko kasi papatuloy ako sa kanya mag-set up ng aking iPhone 12 Pro Max into, ano yun? Yung ano ko, what call this? Apple ID. Pwede akong gumawa ng bago. Bakit? Na, di ba sabi ko, huwag kang gumawa ng bago. Because your old account is, Pwede naman dyan. is more useful para, asan yung ano? Yung, Mas magiging useful siya. Bigyan mo sa akin yung password. so ito na. Ilang gig to? Ay, gano'n. Tignan natin, open mo na dali. Kasi baka mamaya na-japix ka. That's why kahapon pinapatawag kita. Oh, 128 gig. 128 So, okay na rin siya. Oo, okay na siya. Ito yung iCloud. So, hi guys. Now we're going to help Ma'am Shiji. Ari kuya, Ay, sorry, sugat talaga. mag-wifi muna tayo, ma'am. Kailangan meron. Oh my God, basag na siya. No, ayan nga, isa pa yan kasi papapalitan ko yung ano kasi meron siya. Grabe tayo sa minimum sa Welcome hacker for yeah, hacker kasi siya. welcome hacker for nothing. Because you are really something like that. So, papaayos natin yung ano. Ipapakita ko sa inyo. Oh my God, ang daming gamo-gamo. Because it's about to get rain. Yan, papaset up na sa kanya. Ayan na. Signing Pasok na tayo sa in. banga. Okay. Ay! Ayan na. May pa-password na. Parang ikaw yung nag-decision sa password. No, I use Yun your din? old one. Oo. Okay. You can actually change this and replace this anytime you'd like in the future. As long as you want to make sure that you're able to, record or store that passcode information somewhere in a notebook you have. Okay. Yeah. So, for the meantime, yun din muna. Thank you so much! Bakit friend mo rin siya? Ikaw, ha? Naka-follow na rin ako sa kanya. Follow. Basta nandun ka, nandun si Charles, at saka nandun si... Sino ba? Yes. Si Bex. Si Beshi mo. Confirm yung mga oms. Thank you so much. Iba talaga kapag meron kang friend na techie-techie. So sila yung mga... I'm not just techie. I am a graduate of AMA Computer College. Basta yun. Mahilig ko sa mga tech. Charot lang. Alam niyo yung mga tech-tech na ganyan. No. Thank you so much. But binasa ko yung mga mga chipset, GPU, yung mga ganyan-ganyan before. Kino-compare gan kasi nag-buy and sell din ako before. Yeah. That's why. Ay, Kaya- speaking of buy and sell, meron ako i-offer sa'yo. So, for that, thank you Mga so gadgets, much. Yes, mga cameras, and moms. cellphones. Ayaw mo bang humaba yung video natin? Hindi, kasi meron akong excited na chikain sa'yo. Really? O sige, go. So, for that, Okay. abangan ninyo yung mga susunod namin ganap ni Mia kasi meron kami matinding business na gagawin. So, see you. Thanks.